Ay, shoutout kita kang Kapitan Rodji Bindea dida Kalulura di nato na Pusit-Queen. Oy, shoutout kita at mga taga Crispy King. Okay, may vlog mo ngayon. Shoutout kita at mga taga Crispy King Tanawan. Tutulog branch din yan, no? San Miguel, Mercado, nga na Santo Niño. Saka di ka Pamela. San Marisarap. Ay, taga Barangay Cabalisara. Shoutout kita dida. Kita pa niyo Barangay Captain niya da. Jesse mo. Amano JC. Bayad patron ha. Okay na ka mo ay shoutout ani kita dida. Oh. Ano? May camera ba yun? Kamera. Shoutout. Ari. Damoy ra oreg para sa Badaw logi negosyo. Guys, libre lang guys. May gusto nyo sumakay din eh. Libre lang. Okay ra ni man la dida ano. Lugod. Ano ni first communion? First communion ini? Yes. Lugod doon. First communion. Masugot na kamo permit sugot kaganak ha. First communion ngayon ni Raya na. Mga taga ayos. Hello. First communion kabataan. Ay. So good morning. Good noon na ngayon. Tuhan ito niyo. Tigyan pala kita simbahan. Sunod. Kung yun na first communion it mga taga elementary. Mga elementary ano. First communion nira. Yan liwat mo biyahe liwat kita. Nakaka-upload naman kita kaninang aga. Yan na para niya nga kulop. Ay, nakaano ka ngayon? Okay lang mag-vlog. Ayo. Okay na. Sige lang, ano. Sige lang. Siya tatali kita. Mga taga din kita. Taga Talulora. Uy, taga Talulora. Saan patron na iyo? Mayo. Kapitan Rodji. Oo. Amo na. Ori panguntar ni Kapitan Rodji ano. Hindi ano. Ori may may kumuntra ano. Maray ko gabuyan. Hiyala ano. Nakapamatron na kito na iya last year. Talulura. Lagat kay ginbantayan na kito dito portahan ng simbahan. Bakit ikaw ito ng plaga na di? Oo. Di ko anong ngaran? Nagkaton nyo. Ay, sus! Napaka-agent plano. Isang kay Tonyo, por pamatronan una. Siya na, nakamita pa kami kuhan. Oo. Baka kay ambot ano nga tamsi, may man tamsi. Ay shoutout kita kang Kapitan Rodji Bindea dida Kalulura di nato na Pusit-Queen. Oo. Okay na. Mama turo na kayo. Ha? Mama turo na kayo Kalulura. Maram ka nga ito. Ay nabarning nagto na kayo. Mabalay? Ano ba ito makiala? Kanino kapad to? Lagi kanino kapad to? Ano pa ning ngaran na to? Ano ba ito? Ikaw man. Shoutout na kita natong vlog. Isang kay Tonyo. Doon na nagsasakan hakuan Kalulura. Ina? Tutulo na. Ay yodo ha, kung kan kapitan. Bakit ka? Okay ka na mo na mga farmers dito. Ang gino kay Romano. Pera man nagto. Pera ito niya na. Dakot yan na makukubra no. Malogot 5 yan. Ika. Ayun. Okay, kapot na na malupad kita. Okay na.
kapot, malupad kita, kapot, malupad kita, kapot, malupad kita. Adi kita din yung maagi. Kumusta Tim Adlaw yun na? Okay naman. Okay lang. Okay lang maupod ka vlog? Ha? Oo, ano po? Welcome to my vlog. Hello. Yun yung mga aran. Pamela po. Pamela. Husay ka man Pamela. Pamela. Saka di ka Pamela. San Marisara po. Ay, taga barangay Kabalisara. Shout out kita dida. Nakapamatro na kita dahil. Oo, kami po. Ano? Oo. Nakakakuha ka ngayon sa sakito nyo. Yan, magsagay na kita. Pamela. Okay. Sikang ka man din. Alam. May din ko alam. Pamati ko winitro ka, no? Okay. Nice pila, Derek. There. O, tapos na. There. O, Derek pa. O, may asawa la. Shoutout kita yung asawa. Yung nga rin asawa. Tiyatawa. Derek pa shoutout. O, siya, asawa o yap? Asawa na. O, waray. O, bodo. Nananawagan yung pamilya. Ano nananawagan? Shoutout kita hinapan yung barangay captain nga da. Jesse mo. Mano JC. Bayad, patron ha. Bibili yung tekaw. Itnapa o rilo ko dano. May crispy king na din. Din. Crispy king na din. Merkado. O sige. Itnapa o rilo ko dano. Hi ma'am, kumusta? Okay lang? Okay lang. Okay lang. How's your day? I'm fine. Wow! Mo to dapat may energy. Dapat may energy kay naubusan kami manok. Ay, Asia. Maparo ako ng manok nga diha. O masurugod talaga dito. Oy, shoutout kita at mga taga Crispy King. Okay, kay vlog mo nga yan. Ay, ngaran. Tuyong ka man niya. Pagit ko yaw. Mo iyan na. Pakasabot mo pala. Shoutout kita at mga taga Crispy King, Tanawan. Tutulog branch din yan, no? San Miguel, Mercado, mga Santo Niño. Mga maghusay pa naman dito at mga kuwan. Sana all. Taka din ni Kalagyap. Takwa ba? O taka Tacloban. Uy, shoutout kita mga Tacloban. Bisan di rin naabot nga vlog. Maabot gap. Ayun ngaran. Ikaw ang Daisy. Daisy, hi Daisy. Okay lang maabot ka vlog? Ay, sige nga. Okay. Thank you. At least may consent. Kami lang mga corner dire pero kay Suwa dito Crispy King dito. Dakot ko nito Crispy King ito. Kaya libre vlog. Ano? Ano pati yung ginuhulat? Kauna ka Order mga na. crispy king. Santo ninyo. Santo Niño. Ay, ikaw pag ginata. Santo Niño Crispy King Santo Niño. Ay, bisa din ka. Balik. Pero sa tagi ito. Oo. Pipiro ko muna ko nga daw. Kan 7 7. Oh, pay kung dodola ka mo ba daw? Muring kan ko nga daw. aray Waray. Ang mga buutan nito Morocco nga daw. Ay, mga aran. iya Kiyan, siya tatitakan Kiyan. Okay la? ha Vlog. ha Okay lang mo vlog? Oh, hi Kiyan. iyan Ian, how Ian? Ano ka na grade? 7 Oh, grade 7, dire ka pa ngayon. Oh, grade 7, first year. oh tapos ito na YouTube Oo. May, atin may da kay YouTube. O sige, sa Tonyo TV. I-subscribe ha. And ring the bell. Wala ko ring the bell. Ikaw niyan nila ko, mura ni mo in wow. Ngayon man kita. Crabs niyo. Oh, sarap naman. Saka pa, o saka tao. Ano yan? napagala. Okay lang. Okay na ka mo. Ay, shoutout. Ano kita dito? Oh. Ano? May camera ba yun? Camera. Shoutout. Ari. Damoy ra oreg para sa Badaw, logi negosyo. Guys, libre lang guys. May gusto niyo sumakay din eh. Libre lang. Okay ra ni man la di ano. May shout out. Hi guys, look
Welcome to my guys. Oh, shout out. Kapi boy. Shout out to you naman la. Bado rin yung Vlogger Facebook. kaya. May dalang Facebook na. Nagkikita kami haim. Wow, tigpalo na lang. Di ka na follow na daw. Napalo ako. Nakasubscribe ako sa YouTube channel. Wow, ang salit. Libre. Libre na lang. Nag-vlog ka ngayon. Oh. Sangkay Tonyo. Man, hello. Sangkayan mga engkanto. Hello. Oh, check ko ha. Okay, are you already? Can you fasten down your seatbelt? Yeah, okay. Where's our seatbelt? Oh my God. Oh yeah. Oops. There's a price terraces. We cannot. Price terraces. Sige. Oh my God. Oh my God. My God. Mana mapenga ko loob. My God, your face, Annalyn, no? Oh, hi. Welcome. Welcome to my life. Welcome to my vlog. Kumusta ka mo? Wow, may dapat ni yung mga tagsa-tagsa. Hingangadtuan yan ha. Ay, tama. Buhay-buhay lang. Kumamurmit siya ya datakluban. Ay, sus. Ha? Very good. Tikitan sini. Sana all. Sana all. Ang pera pa yun at sini. Ay, kumara. Sura-uray na. Nangungumpral-lada. Ano siya talaga? Siya, dabay, natutapam. Ay, ako sana all. Lala. Baka daw. Sana all, may dapam. Ano kunot apam? May dinang pakiana. Ano kunot apam? America. Dagot no, tamalobait iya. Ay, na. Kaya, Ako sa Annalyn. ay, ano yung naral? Nasa to tani kita. Ay, ay. Kaya name, what is your name? Sarap. What's your name ka no? My name is Veronica. Wow! Sana all, Veronica. Sana all. Sana. Diri nati. Ha? Nati, nga ni ati. Hi ati, oran. Happy oras. Hi nati. Nati, nakalikod. Ito, ano lang. Hello. Ay, shoutout kita dito, MCB Pharmacy. Labi na kan Ramir, di Kapitan Ramir, o Kapitan Konsyal, o Kapitan Bagta. Oo, may tira mga boy. Oo, labi na kan nanay Yaying, saying, oo. Pilat mga MCB Pharmacy, mga tarambalon. Ambot yung mga upay na. Welcome to my vlog. House kay vlog na yan. Aray. Ano? Ano din yung Balito regard mo. ito. Ano na ka mga grade? Out. Yay! Great din po. Okay, graduating. Yes. Makakuha na senior high. Hi, syempre. Magpaka-uniform ko. Victorian. Pictorial. Hi, Parehas ka syempre. parehas. Mamay, bibinaptasun ka mas di ka mo nasakay nga libre. Tanagot makeup. Ah! Oo. Amo ko pag-sharing ngayon nga, sakay ka mo kay ano kunti yung mga make-up. Libre man lain eh. Shoutout kita, anong naran? Shout out. Ha? Shout out Ranjuana. Wow! Ano? Tingin pa ka mo San Roque na pinagtas. Yes po. Mamay ka lang, tapos na din pakampag sakay. Mga bata pa po kami. Ah, bata! Karon sikan. Ha? Ay mga bata. Mga danggol pa kami, mga baby pa kami. Ah! Ikaduha ka mo nga taga craftsman nga yung pasakay ko yung libre. Wow! Kanina, punong madera. Wala ka na mo. Ay, kayo nga lagi pa. Katay ko ba? Nagsusro na lera. Okay lang ka maupo na vlog? Opo, okay na po. Thank you. May din yung Facebook. Mayroon po. Bilhin na lang sa ito nyo, pakipalo na lang. Ah, sige po. Ha? Okay po. Thank you. Dapat ka nagpagtatay. Ako dapat mag-thank you eh. Okay ka mo, sumakay ka. Spaceship. Oh.
Ah, may spaceship ni Tonyo. Uyab. Pero ito uyab na. Aray. Since birth? Oh, God. Oh, Justin. Nice feel lang ka, Justin. Justin. Ano tayo mo course? Education, educated. Amo, pay, very good. Kailangan ito tuwa. Nakaw lang ito, mga papapapa. Papapapa. Education ka ngayon. So welcome to my vlog. Hello. Hello. Shout out sa mga education dito. EBSU nga dapit. Ay, kita nga manukan. Dito na. Thank you, Justin. Don't forget